أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا المصطفى المختار وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Gidin sukala lema na ditanro ni bapo pakindagal sa giyang kaya FM Tanoa 95.5 Cool FM di XSK. Kan giro na giyang pagarin yung study si sa Jamiatul Aqfa Al-Islami si Alim Husni Siraj Saifuddin. Dito di mamagusay siya sa mga kukuman gitu iningaranan tano sa usayan ko mga kukuman ko agama ko umandan alas 4 taman sa alas 5. Mia diskasangan rakano sa muna nagyang kuto bitiara si ko mga bang tunay kita kapagbang tunay kita ati makapagbang tunay mga syarat mga kita kapagbang mga ngani na bitiara si ko kapagbang na miyo sa tanuto sa mipus naibu malo kanon kita naman na si ko mga di mamagbang na gira na ayam maantap na andemanay mapi akagdama kanagaon mga tao na nabuto marata si ko gelbek amapia gira mapipikir ka na ankuyati so mga tao si ko gelbek kamapia na insyaallah na belas ang kamun wallah si ko niat kamapia ugid na giro tami asubra na pagpakarata kakapakayam yang gelbek kau dinamya kasugub ka sa lalangan si ku Islam. Ibarat yan na kanagtasi ko di mamagbang iman tuwag yang kutwa Allahu Akbar na riba tutuwa kapagbang ay lagi din mambuap kanagta ko di mamagbang iman to masa ko di may di pangadiyan na katago sa ginawa ka na ad mga di katoon mga di mga lagi di pagbang nasagyan nga yang orya masa na miniraw tamya kanagtaon sa giyang utan nilagi dutuwa Allahu Akbar na riba tutuwa kapagbang kada barumad Allahu Akbar gitu ya nama dun yang utuwa Allah yang utuwa Allahu Akbar na miyaribat mamuti sab nap keneg teman to sabab siguro din na hindi ka prono ka na may resulta na miya kabinasa kibinasa maanan niya kasi hindi sa Ingles sa timang bumi o manon ko kabatiyaw hindi na kabalsaw na kilin sumanan yan nato nigda ka sa giyang kay Arabic lagi din o din na sobrang lagi din siap kan ga sa giyang ay ampang or mga masamian ga nagyang utwa akbar na lagi mamutuwa ribat mamutu ka kilin sumanan yan nagira nasala ka ni mana yang utwa hayala salah ha naba hayala salah akap kabul siya ko o di na nganin sana sotis wallah lilantan wallah gu paliuga taki si ko mga Muslim so kapag nadiran si ko agama Islam na asaba pa kapipaliuga tiyan na yung mga lagi dayam yung makasimpul-simpul ko kabubali nga Muslim or yan na di nga kabals na aya patot si ko Bilal adi pakabalas na di pagbang aya pa pagbangan ni na so Bilal pagbang mataw mamalas o manugda akatoon pagbang mapi kapagbang uli na penap ketoon nagyang tatigilan na kagyan na mataw magbang na din yan tutur doon so kapagbang na ilini man mga orip no Allah agamay niya gyang kaya di tano di pagistoryan na iya pato trakatano na sumanga ulama sumanga ustad na lagi tsiran katukawan tanwa lagi tsiran mambu mga manusia makakikinang lang ka na lagi mambuto makakikinang lansiran na suka pakakikinang lansiran nagira na di ke tordu utaw so gelbek katawan ni nama pia kagi ya di sira ni ketedagu so kawya ganya bata di labo sa rakatanaro na ya tabi ada batang puntagan na tanto amay to so dar paap ke pakainon sunggal bok so mga ustad mada sa mga madrasa ya mana neman naging baram ya kadin siran sa isala so pecah ada keto nadar pera nga boy benar di sini mga pamagimam di sini ni makambila lumangan insan na rubumia taman sa ada kipantag o badal o orasiran tanudan badal o orasiran kana ba pumay di suel mo kay ni sa parwallah si ko gama gid na badal o orasiran na ya patot si ko mga tao nakasabutan nila no to ukabay masyap sa masgiti sa Bilal nasukay kano sa
Kung mga mata o magbang matutor dunia sa oras sa kapugilan yan ko oras sa pagbangin yan rakanuron di ka na pangirawi pagiklas ka no ate sa kanon na di ni nga mapakapagiklas sa ginawa nga na nga ditiron si ko mga ustada magiklasiran way makapagiklasiran na kay problema na suka kawigan na di nga to kailangan naman galabog ka giti ka pa kato na sa kawigan inusa ka na Gwapiya panigap ngiro mga tawaya, inwari mga tawaya, bubantugan nila na Saudi na mabubantugan miya kaya Saudi ka, uda siran, urian o tawfik kiran wallah, uda kiran sabapan o wallah, nada batan o mga alim, katiwari o madrasa buna makabe chamiraw chapiragato sa natika, tunay niya miya kalakan bida sa madrasa, na nami kaso eskwelaan na makaligang bida, da batong puntagang agip kilita, nadid na buong tibutaw kagi amay na di miya kapasad amay na biyukol suwata na sa madrasa na piya biyukol so inang kaan tanwaya suwagaman na dapat naroon tanong malerga kapira-pira bu engineer ustad engineer teacher nganing sana mga profesyon of kapasad sa nga western education na anto ni galabag yan kung makadun sa walay daaban yan galabag daabat na simpet tagang arang umekatro na so mga ustad na benar ko pera gato sa budun na kakuanin na kili nga mapupumangdo kanin kagi sira ni may makaswasi ko agama so gitu tiro na kana o kabaya ka matordo sa masjid kasi ko di ka pagbangi di ka pagimami na baya di nga sa oras ustad kanya mising gagyang utaw rasa na di niya mimbebenug sa kawya ganyan kagi adna kabubaya din sa oras yan sa kapagbangiron o di na kapagimamiron Kami tayo chuam masjid nami tayo chuam madrasah gi Saudi ni nami bup keboluyap kebentuk ka makapasa chu ustad na kepakayang ka sa kapag imam kapangunguto ba sa masjid nafsu kaya nga si kapabubuli nga imam kabubuli nga bilal kabubuli nga supa kapasa depan sa dawan adna Islamic Center di yun di makakangalabak sa tanong siya na taman sa taman na debatan mi adna Islamic Center berka gobyerno Saudi na adin sa mga madrasah na kan gobyerno kapsugay kiran nando man na di nga turdi makapasad ka ko madrasa na pengdo ako madrasa sa gobyerno yang ara katanon na depan akatawanakan ab siya masih siya madrasa ba gobyerno ibu gi apkeun geta madaris hina tigilan na public madrasa taman ni manto na dita kataon ka aprobi na piapan ki aprobi na da ba mieleta atik ta public madrasa kagi bu mga eskwela na rum da bakaton ka so ando man ay kapakaton ka sa kakiliang sa ka piura ka mamaranawi ikaamu muslimi sa mga taway da atos kakiliang ka sa titu muslim so nino ko numila ko na namin isang itagiyang uto miyalo itanuan ng mga tao taman din imanto na da mga swamagbang amyatid na bilala na di si seminar ataw sa o kita kapi anganin sa na mga seminar o di na ipakala para tiya na agar ka gobyerno ay sponsor nila na kebilang bud nagyang kaya mga kumakadazag yang kaya mga dato tanwa ba ni miyang bael sa ano to ba seminar sa kapagbang seminar sa kapagimam seminar o na mato na di kebilang di ketuon kau di na da kenek kagi sa kayto yan kapapa kamadakal naman nakidin so di kalimutan wallah na turun tanon yan sa matagur ka tanag yung tatigiran na penamukan na dunia o na lebih penamukan na giyalungan na mori huwayaki kapung pagila mo ka sa giyang ka dunia sa mapangkatan amala ilmu ugid na bang lilipati swakirata ka kagiyang kaya dunia na saga daya ka pagintaw tunaron kagigay na papagiskwila ka na imanto na skay pagiskwila o mga wataka skay pengdaw ko mga wata gigay na skay pengdaw kagigay na di ka dinggita-gita sagya nga mga karsada imanto na pagilan ka sa mga wata adi silang dinggita-gita ko mga karsada na nagiyutu-iptiro na kan nga inang kaantano agyang kaya kapaging matano kataman dun imanto aya amiyat teolag agyang kaya kamo muslim mga tao na piyaso public madrasa na doon makadin so mga tawa dapat apengbael sa public madrasa da sila makambael sa tiyo pamagagyang arka Christian nagyang mga darpa mga pulis na ad na mga chapel ni barat na ad mambu yung arka tanong ugid namin sa man gito na ilangan tayo nga so diyon kapapatutan na yon matatago subhanallah so dilantan wallah
ku tawfiq ang tanong ng siko di kang galab ka siko Islam. So miye po sa giyang ko tami pantagun siko kita kapagbang o kita kakamat. So ay man to discuss ng tanong na so mga oras o sambayang. Ito ni mga oras o 5 wakto sambayang. Kaya Uway, binara di kailangan o mga tao ko so, kaden din o mga tao kasubilal iman ti barat na yung kapapaligutan na makaswasayawin na amay ko miya sala kami tagu kasi ko pa di nga tagu kasi ko pa dabong kinagabang na to ni kita katukawingon so kates o kita mga bang o kita waktu sambayang. So Allah subhanahu wa ta'ala na ipaligot yang muslim ada to muslim bay so mga sambayang alima si kukab gagawiyagu kadundo na kates so 5 sambayang paganda na sambayang na luhur andi oras o kapag puno luhur na puntiyen si ko kapulid o alungan taman sa malagi diyen so along ko kalibutan yang ko kapuro inalo niya na so discuss na lubuya man ani na pabakagiyang ka iya 5 ka napakatindugang ka na so alungan na maatag ulimang ka o di na makatin ka sa stick o di nagyang mineral water na pakatinagang ka na matag u stick ay matag walungan na andi kay liyang kaon aso pamaka sa tampar sa diwang pupakapon so barat yan na aya barat buya so si sa tampar sa diwang so alungan ko dom niya man kautu alungan na maiilayin ka saya matatago so along na andi kat utu alungan yan nakiling akipantag pamasisagyan nga galon na pamabagi galon di nagyalima nga napakatitinagan ka di na miya sumikid ka sa kayo na may linga so stick na kaya sa along na pagpuno to so luhur nandid ni kapuli din sa may tubo malo kaya atagun sa alungan si kupunan yan katapakasal na did na alungan ro sa tapunan yan kamaliwanagid na maliwanagid matatampar sa kawabaratog yung kawananak na matampar sa along nandid ni kapakamawalong sa lok na matampar sa alungan nakiyman na diwang na roman kataguso along tampara na diwang nga ibarat buya na matagpulid na mapulid nagyang mo tapakatitindig na ka wamagyang nga galong napakatitindig na ka na hindi kailangan kaon so along sa tamparin siya sa diwang ibarat ay simpula ka na ya na mibuboy siya di sa alungan napakaitamid nagyang nga kapurag yung kai galon na miyasang pero sa mga miyalook so kapurag yung kagalon ibarat nagyuto i kakapopuso asar hindi ko moto nagyuto i kakapopuso luhur ako maswasar na ginatigi na suki kabalagan nun na masusunatin yung kabalagan nun yung tabugira tigin akakayaw kaya mapitigin na pakatanggaw din na pakaurin sa kami bu na pagaling naging akirag sa kitab taman sa may kamagan swasar na YouTube sumbing ngon pa na may kamagan swasar mana ubadum duli aka paguras na media ka oras na di ko mo asa nag YouTube mapiakap sumbing ngon so man sura swasar na ipunsagian ko tatigitan no miyalok ipamakagi na pakatitinig nga na miyalok saya sus miniplagi din sa minirapang so saya tambal saya kaya lokan pa ma so along yan nasa oras ito na pagpun swasar taman sa di makabinaning so wamagira maliwanag na di makabinaning so alungan basta di ka pakabinaning o alungan na miyada din so asar ngito'y ginadikit ka tao ng mga tao kaya sabut nila na oras wasar na taman sa pagbangan sa magrib so sabad adman na sabut yan na sumumbuso magrib na sibu niya taman sa giyang utan di ka pakabinaning walungan swasar na di ka pakabinaning walungan na namiyadad no to so asar na di mo tamamuto ka adna mutun sa darura oras ayam mutun sa darura oras na ipunsa yung takiya pakabinaning o alungan na taman sa di kasedep walungan kaya simpi na kagagawi kasedep walungan sedep sa walungan na malalamba pamurawag agi ito so kapakaririga iyan naging uta kapakaririga hindi ka pakariga panabinaning na miyaw mas oras umadadarura manan yan na o simbeng ka sa oras ito na madudusa ka kaya bukap ka pa kay at simbeng ka sa ging uta oras sa darura di tiron nagira buto miyakinang lang kada pialaguin ako na kapasimbingan ka to tama tadi yan kapag magrib yun tinulan nuna yan turo oras na oras adarurat si mga ulama lagi di Ibn al-Uthaymin na oras kuno to adarura mana niyan na ayabu ka pa kayron asimbingan
na sumiyakinanglan o sumbayang akya pakaurin yan ibarat yan na pakapapatay na miya pakaurin yan di mga nisan na ubada sabab na sumbay nga sagyang kotoras na apya matarin masu galabak ka simbang ka na madudusa ka din ko kaya pakasupak ka sa patakar tam sa tinawag to luhur ay asar na patrakat lay duto sulura patrakat so mantingin so magrib na di magpuun so kas di magpuun so oras o magrib ko kas depualungan tanaw di nga kas depualungan so sumidip sa lungan na kanabamuno po na may sumidip sa lungan na miyade sa lungan miyade so sindo walungan miyade so sindo walungan riba to banga tero miyade so sindo walungan kaayaman buwa ka kudo o magrib na mada so syafaq al-ahmar mailing ka ang miyade so kapak kaririga o alungan mana makaliwa kapakaririga so kaliwanagin nagyuto pang kamada so asar andid ni kada umal kapakaririga o alungan kaya minisam binamalibutong nagyuto mambikya pagpuun o sambayang asalatul isya tigin pagpuun tigin so salatul isya di ketigin ni kada o pamrawag amariga na miyade din so maghrib na miyagpuun so salatul isya ilanis filel taman sa karamigan so kagagawi. Nah sekarang na tagunin sa darura yung akhir sa kitab si Sheikh Muhammad bin Ibrahim Abdullah At-Tuwaiji so mga murid na kapayakataw nila na yung Sheikh atigyan adi magpuun mambu di tini makinanglan darura kailangan din na makinanglan na manggulaw la ota asam bayang o salatul isya taman sa di kapagbang isi ko kadu bang mialitan ya ketusin niyo asi kumasaw na binayadu ibang nasusubo so bangan pagani abang nabang ay pumuka ko mga tao wi pa kay nagako di tatahajud dago manaksiran agyuto pagani abang ikado bang nasudyo bang asubo iso bang subo so inalinin siya so tinyo bang adu nagito tingin na wakto to tadara so tinigino na so mga ulama na tira di kasi butaman so sambe nga isya si ko kagagawinan no sa kaloki si ko kagawinan benaran na miyang hadis sa pakatalon pakarautan si ko katlo bed ko kagagawi na nabitiya ro mga ulama sa gyang koto salatul isya so uwi na minsan man gito ninalun siya wat tayo ko kagya so magrib agu susubu nada ka susumpatan di mi sumpat kulhur nagu di mambu mi sumpat si ko salatul isya so salatul isya na nabumi sumpat kulhur na susubu na nabumi sumpat si kulhur so gitu tinudan single asambayang so subuh gitu sa Quran pamakambeti ka sa kitab na kebeti ka na ibumi ali oras na du oras ay subuh agu oras wasar so luhur tamang wasar mamus wasar na oras maghrib bagu salatul isya gitu miali sa Quran at lutlus oras yang dito di mapakapagpede itu di mapakapagpede so optimus ko mga waktu pero lagi so Nabi sallallahu alaihi wasallam nga mamuti na begitu hadis amialo niya na kata sa mga oras o sambuyang uso tigyan so kapaka oriyaon oro samyaw na so kapaka unaon Yesaya na kapaka oriyaon kapaka oriyasi ko salatul isya na sunat tigyan ago bumakag gu ay tinawag to na patrakate barat yan bu na yang otoa mi pantagun si ko salatul isya barat yan bu na sisika sa walay na daka sumbing sama segitu bemama udi na bebay na si sa walay di sumbing ibarat na mi hapla siran mi natubah mi simbing siran ibarat sa kabalagiran ibarat kabalagiran yung sambiangiran na kapakayo to na umano pakarautan niran sa kalokan sugawi barat yan na sisika sa walay na piyakalokan ka sugawi barat yan alas ay mantundi nga pagbangirong na minus 5 ang minus 10 na pagbang salatul isya na dakaro simbayang mi agalas 8 mi agalas 9 mi agalas 10 na nayang araw kay sumbay nagyuti mapya so kapakori ako salatul isya yung unta hadith ami aloy ang makapya so sambayang apaganay na diyon makasusulat yo ipangabalaga na diyon makasusulat salatul isya
saka mo to suluhur gida kagaya dunia di maka sul jagi ngo to hadith ubay ke balaga agi ni sa paro nabi so gira mi asupa kaso isusugo gu sa par na ko na sa par so berpetadu ta patakaran ng mga ulama si sa ilmal usul di natigtano mga principle sa Islamic jurisprudence. So giyas kanyan giya ngay nalo niya siya manataman siya ikatlo kagagawi ikatlo bagi ko katlo kagagawi gisu tahajjud na namalabi tira si mga ulama so begini may ako mga ulama sa diskasira nun dama mga ulama tinapakomandro so baka pakauriw salatul isya kan araw kasi mingi na mga ulama miya kayron ugid na mas tumudin sa panangila agida kaya mi ginagawin na dapat na miya mga salatul isya kagya pun makuri ka kaya mi ginagawin nagyuti oras bu salatul isya na damal pas oras yan punay suminga na salatul isya na si ko thuluthul layl katlo bagi si kagawinan mana kapita dun na narong mi suminga sa salatul isya na punay mo korek na kira mi ginagawin na rubuta man na miya kalapas so sambay nga so isunod wa papigili. Patpan waktu saya sewaktu subuh tu ni waktu subuh ya waktu subuh na nintiga ni kasadu asbang o fijr so malam membudis kasih mga ulama sa giya nga ya fijr ato ni fijr fajrul sadiq ago fajrul kadhib mapia nabasibu saranaw kape si sing di mangarap na diskasirano na giya nga ya anda mga day ikap si mga tao sa subuh maliwanag malibutang so isaw to muskila so kailangan nakatokon ka so may pantagon siko subu ya magributo isa so hot topic sa gira Ramadan so susuburon may pantagon siko subu ini mga dito ni orasyan siko malibutang pa natapaliwanagan so may pantagon sa ginapiterin na hindi ni kasbang o fijr so fijr sa thani o di na fijr sadiq na adin apki guri sa langit kita may alis sa Quran na akhayt lagid o tanor apki guri sa langit. So, tipang ano to mga ulama, mga sheikh sa Saudi, ano man ikap kilaro na tigiran na dito kilay anami ang kasugat sa matang. Barate na miya kasugat sa pun masugat kaalay tamatang ka na dingan no to kilay. Yang utap pangilay barate na kilay sa bar miya mani ka sa atapaka na may lengaw na namiguguris. Nagito nararad o to o miya tid nararad o sala kaya pag mo fijr. Ka ano mga light ko mga darpa gitu di turno mga ulama basta na mga light na city na disip ngayle o makasi sa paragat diserto o di nakalasan na pun misugat suliwanag umatang ka nakapayang may ilay sa giyang utap lang sa langit so isaw to dingon ka katanto pipino tigira na ay patutod na sa mga ulama ni pakilay si kumabitira si kumako kumang wagama so alam kiguri sa langit asibutup kilay si kumanga lilibutag gumalibutang Maman na malibutan agu mamamaya so pagilan kaon na napkiguris sa langit alagi do pamakabaka sa inyo tanong na may pilagi do tanong kay itibing mo sa Allah sa Quran na hindi ka gamoto na dua kap kebukarian upun mabukar miya bukar sa kaya pakalao gitu tigto na miya bukar miya kala na kaya pakalaya na minigiro saya na gitu na fajrul kadhib o minigiro sa puro mamana pagkaulad na gitu fajrul sadiq. So gitap kiguris na kapami apirami guris na nadingaon ka taong bud ni Fajr Sadiq ino tigira na kailangan na sa mga ulama na yung pupakailay so nutira naman takallama fi ghairi fannihat al ajaib so tawadi indis kasi ko na banyan major na begitu may pasadin na sigurado matumaling maskan yan sa pakamamsa wa ta'jiluha nagusuki ka balagan kun na ayamas mapia suki ka balagan na ayamas mapia salatul isya nasuki ka balaga nun kipakauriyaw na mas mapya. So, sala ko siya na mapya na so kikabalaga nun. So, pito rin saya sunat adika sembayang si ko sambayang asubu si ko galas. Agu pagawa pag insarif. Agu mapasatsiran sembayang nasipan ko galas. Antunay galas. Ina ni isa maladis ka sunong mga ulama. Ilang atan din sa pito rin na baka na terpimero na ubod. Masusunat wayusan masusunat akapakasusulod usang bayang fajr si kuras agalas agu bekas kasi kuras agalas may apa sa dikasimbing na ay oras penuto na galas to na galas yuti kulimpusan gagawi kulimpusan ko oras o gagawi asop da mga kitab natin na kulimpusan na oras ko gagawi kyasaw gan sa liwanag ko kapipita nagyuti yutu di sabuta o sabuet kumbete sa kitab ito nagyong takyasaw giron bani mana kyasaw gan na miya kaliwanag uwanta ka
pekaliwanag. Hindi sun ya kaliwanag rin nagu pekaliwanag. Na tanu dan oto basa. Ino tira na gyang bahasa Arab na punga di mapasang sa grammar Arabic na di sumala pribat ka sa kukuman. Ino si Mama Shafi'i na isad na may bibid ayan na mapasang sa naho. Bahasa Arab may pasang sa bahasa Arab. Napadun sunaho. Napito rin siya wa ahyanan na igira. Tanaw da nga nabamitin. Wa ahyanan nagu igira na yadikam bekas o Nabi sallallahu alaihi wasallam na yasfar. O na yasfar niya liwanag. Pagkasalak. Mimbekas o Nabi sallallahu alaihi wasallam na miya lepas sugalas. Pamana? Miya liwanag. Kagi malibutang miya sa hadith. So saming tinasubo na 2 rakaat. Miya sa hadith. Hadis akorik aso Nabi sallallahu alaihi mga sahabiyat radhiyallahu anhum na di siran di sesambayang sa masjid. Susabad na balang di siran di susabad kira na di sesambayang sa masjid pugunot ka Nabi sallallahu alaihi wasallam. Agito so ana hadis ng Rasulullah aban yub separe sa mga bubair kanu sa kasungiran ng masjid. Na makapasad kung sembayang sumanga mama. Nagyang uta hadith bla-blag suma barangkas sa mga bubay kasi silang sunod sa wala paliw siran nagyuto na makaliusiran amyatang dam yang aliusiran yang damo Rasulullah nagyuto kapan ka kabgen sa lauda paro sa mga mamaang bubaling suke baya maling. Nah talo di nga yung tapiter yan. Sisi siram matigu sahabi kaya patawang aranin niya sa umabu yung mga sahabiyat sisi siram si ko oras agalas. Piyakta na sisi kami pun si ko oras agalas. Hadis ito sahih. So ay sebutan ron na di benar yung utalitir no sabad apakaliwanag dan Allahu akbar. Puno kapakaliwanag na medyo subuh. Nabangan ini pekaliwanag. So isaw to kailangan nakatanaw din piya. So mamuso magrib ida ano to ka bagisaw sayan. So mamuso magrib. Nadibnar ubo pakalibutan nga. Kailan naman naging tapi lagi nga hadis man ay may pagalin ni. So kung sura so magrib na sumedep walungan. Mana na malalamba ko pamurawag walungan. Naliwanag malalamba ila maghribi syafaq taman sa madaso pamurawag marigo. Hindi ka daw pamurog mariga na mimbeloy miya kalibutang nagitimtuan sa sambayang salatul gitimtuan salatul maghrib gitimtuan salatul maghrib taman sa gyang utak pakalibutang yan napun makalibutang na miya mga salatul isya andi ka pakalibutang yan yada so mariga maliwanag o alungan makarigo to kagira kasi yung nagira na mabibinan ni napun mabibinan ni nagito sa oras penuto asar hindi ka pakariga yan na mimbeloy osar salatul oras sa salatul maghrib nagi na gira Ramadan na kesari-sari kan so mga tao sa giyang ay andi pumakinig tabang amiyagbang sumiyagbang na miya kaliwaliwanag nakitigin Allahul musta'an rilan tanu Allah sa kada kurangan sa butsi kumako manila ni man mga pagari ko budi na uban ng mga loksa kan sana pumakinig imantong saan ko mga riyan naman miyaloy sa hadith o di ako pribato sa itana so Abu Hurairah isa ko mga sahabiyat Pitero o Rasulullah sa giyang kota sahabiya babakatigyan na mulang kami nga siya pelapis sami. So anam yaliro o kita piang bulan ng panganang. So na begitu importante na kita tigo na biya pang bel ka sa pelapis akan. Na tigo Rasulullah mga tigyang kota sahabiya tinabubuka para Rasulullah apakala pakalibut nga apa si. Mana maliwanag ka pelapis o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Na miya katlo, sige katlo, miya tarato patlo. At iguna biya, tapada ka na kumbel na nga siya pelapisak. Na nauriyan to na tumipad na miyang bel siya pelapis o Rasulullah. Maliwanag po to. Sa mada ka laki nila piya taging kaya hadith. Amakang guguna na sa sumagrib na maliwanag. Kana bagyang kaya mini sambi man to tabi-tabi dapat ang putagan. Kako kumana din diskasan. Napakalibutan ko sa maghrib at ipakalibutan na sa maghrib at na mimbaloy gagawi so isa to apagin ng kaanta ng mga orip no Allah may sa mga hadis so di ka no to pakaletan namiyalo niya siya kata sa hadis tigo Nabi tigo Buraida ada matang na naman mamaya mga Rasulullah pagisiyan to na oras o masambay na tigo Rasulullah sumiyangar kami sa lagi dia man mga dugawi nasiko kaya sedepo kaya puli 2 lungan inasigu Bilal so isigu Rasulullah so Bilal magbang wini sugu yan komad nun siko kamatan sa luhur kamatan sa asar mana mga masuras yan
wasyamsu murtafi'atan sutingin so alungan na mipupuro bayda maliwanag naqiya sa daabon makarji ko mana dagabun tumamara faqama al-maghrib na orin yaman na tuminig na pisimay naman na maghrib taman sa sumidip swalungan na so kasi depo alungan ini sugu Rasulullah siko ini sugu ko sugu Rasulullah sa pagbangin na magbang tindigan sa salatul isya siko masaak gabas syafaqo mada so syafaqo ina syafaq na imutiran na humra siko po dari riwayat siko mahadith mana mada yang kutakapak kaririga walungan kaya gisabi na kapak kalilibutangin na gitiyor sa salatul isya thumma amara ngigurin ini suguin so sambeng ni suguin so kapsumbing sa fajr hina tala al fajr siko kiyama o fajr hina ay pengdunin nun so o puunan agu kapusan o sambayang mo mga sambayang palamma kana agi tigin gaya betad na kaduan gawi na ini sugup man o Rasulullah kapating gabada si ko luhur mana piating gawiran biyan ana mayu beridu biha ya ore ini si kulas ta marani suasana ini sugina kasih mi si ko asara sutin suasar na murtafiah na mi puru akharaha na pia korine tigin si derpayan na go bisimenin so maghrib kudapan kasedep ulungan hadis ya wasalla al-isya na pisiming so nabi sa isya ba'da ma dhahaba si ko orian o kia da o telu bagi si ko kagawinan wasalla al-fajr fa asfara biha gi dalil mga tao pagaliwanag nan ang pisiming so nabi sa sambay nga suba fa asfara biha na piak kaliwanag yung na hadis bud niya pwede ko mga hadis ano mga hadis mga pwede di pa manapkuan ka yung hadis niya baga ka so hadis o kalas thumma qala ayna as-sa'il urin na pito Rasulullah ano so pagisa sigo mga oras na tigin tama mga kata ko bu Rasulullah tigin na kata ko bu tigin Rasulullah tigin na waktu salatikum ayaw rasul sambayang yun na bay na maraitom nasa pagaltanag yung kaya meli niyo sa kami adu gawi so inindaw niya nun so kita kasembayang o di na kapag bang ukip tindagan siko sambayang isaw na ada mana hadis makanguguna na usiko po na kapusan so hadis Jibril iya kasi na hadis saya as mama yang ngisi na so hadis Jibril na sunjuras Jibril na dimangdo ko Rasulullah sallallahu alaihi wasallam andi masatigyan aso sambayang anto natigin ni so sambayang siko masa kekayaw dunia nanti nama ka kayaw nanti nama pia masa sunat na bena pakaw ke na pakaw so luhur inu tabuso asar ageti Rasulullah ida stadda harra amigame taralo so mayaw fa abridu duna bisala napakatenggawan yudaan sa diganap sumeng na ameka fa insyaddatil hamar ameka mikayaw si mika mikayo fa insyaddatil haram mana pakatenggawan yudaan tiku Nabi sallallahu alaihi wasallam nagyan kana na kakayo tiku Rasulullah di kakayo walungan na min fai'i jahannam sa seput o neraka jahannam gina hadis ya pernah diskusi mga ulama so oras o sambayang amay ka ad ikulaka ida khayfaita o katamay ka miya pagmarkaso oras di nga katawan nunto na oras sa maghrib nabura sa maghrib agi ako na dunia tutulong ng mga mga scientist agi ako na dunia na adn keloy may alib sa kitab si sa dunia adn namulan ang pagalo nang yakiri sa kitab namulan na din pa kay salungan namulan mabuna inalungan sira namulan na di siran kapitan so Norway do to ago south na mga patsamangin sa Europe namulan na di siran pa kay salungan namulan na di siran man pa kay sa ulan gagawi mapipita-pitan sige nga kiri sa kitab sa tawa makapagingat si kuwing diyon kede swalungan o masati na ora sa safe gira samer na din kede sula na mamadam singa musiko din ke sedep swalungan na si musiko winter din na pangoran na di demambus bang swalungan mana pangoran murah melewat butang na malibutang si ko sudu na mulan iko sudu mulan ay diskusyon ng mga ulama sa science
ay tira na gitu na di kesugat walungan kaptingir o dunia si walungan pero si Islam man ya panari mau mangolaman na gi dunia naptingir taman si walungan naptingir ugid na tunay kaptingir yan na di tanong katawan na ba tanong mga scientist na si bedin ko miyang ada sada dahil sa Quran nagu hadis na peso ulan naptingir sige nga ya science aki pengduniran nun kulay dugap kesuon pa masya eskwela na dibnaro besubusu mga planet na ibuptingir na swalungan nagu maganak di kama dalil sa Quran nagu hadis sa kedes kanian siwa ni man naptingir mamuskan yan ben na pakaiso na to ni parasyan na ditano katawan so Allah lebih matawro gupken ga kaman dita mu katawan no benar miyaw na ko na di matiro na peso ulan na alungan naptingir na besubusu mga planets na naptingir uri ni na adna miya kasikat sa tingin di kaya buo tigay na tingir na subusu mga planets na diun kepada tingir so dunia so itu miya sikat tataman ni mato naginaw ni maada po din na matatari mo mga tao kukuman agi ang kanan ulan o di na alungan so hanap ko ito ng mga tao nasulo na mulan na desiranin kadungdawi na namang suro na mulan na desiran mabuka gagawi na anton na kita kapsumbiyangsan pitiruyer kasan tigyan so sambo yung tigyan na 5 na dapat nakasimiran siko 20 agupat ka oras o pamakad na oras na esuan niran sa din sa maranikiran kepakai namanya ya kepakai milagid ko oras siran maranikiran na milagid ko oras sa depan jalongan anam oras na magrib oras sa subuh mga sambayang oras sambayang nagiuto ko ni kuin na oras siran mana bagay na oras ka na magiyon ko to sa balay maran ita kano no man alas 3 na pagbangan sa asar na piya dapat maliwanag na simingan sa asar apya miyak kaliwaliwanag na agi amyo malases na pagbangan sa balaw to inged ami puber kano na pagbangan no to na sir kano na deg pagbangan ka malibut nged tamang wisa tamang gugawi na malibut nged nagyang kanan adar pa na pagilay na sumarani kira o pa makalas alas 7 na piyagbangan na piya maliwanag napsumin siran din sa salatul isya ginan sumipantagun si ko mga oras syurutus salat so mga sarat o di na requisite tiga bahasa Ingles kailangan din ang manggil bukutaw sa kakurik o sambayang yan napaganayon nila niya si ina mabuloy sa muslim ang masosote sa masosote ko kapag bada so di na masosote si ko ka pakapigo kagin na mga tao makikinanglan sa kapigo so kailangan na sa muslim na masosote ikadua na masosote so keloy kata bagaimana na masosote badannya mana badannya ada midi dekat sa lawas yan na marsik dami dekat siko lawas yana marsik dikatarima udah ami dekat siko ditar nian amarsik adiga pakai mo bartana medek to adiga pakai sembayang agu sudinian di sembayangan adiga pakai namanya marsik sudah di sembayangan anak kesalah barat yang gitu masa cuma kinalan su sembayangan siko barat tu ke gede ka yang kayap sembayangan karena na pasti bulan ap ke depan saat titita ibarat na tabi ubana di sana ditetamu kan na giyong tua dempasanian sa sambayanga uli na ngani sana mi dempasianon ngani na mi dempasianon ugid na aya pa kaasal na kana baka masasakat guga pa kaya ad na masa amaso na sunat so kapuwa nga si kusunap sambayanga na pena sambayanga aka na di kaun sambayang kasi kademi sambayang si kusuminto ba suminto o di na lapot to ba lapot antawa kao tanubutan nam iso to kailangan na kepukawasun na kepakasap ng mga tao na di lang atawa ika patalo syarat o sambayang na so kapakasulod o oras o sambayang nagyang otam yang aliro nino to piakaw na lain mo muka suti kaya petsa syarat o kasuti yung tapiakaw na niyan ro mga suti piakaw na niyan sa pagabras iti sabab ittikhadu zina pod sa sunnah syarat o sambayang na nakapakakuha nga sa bangal akya sa panganian so aurat ka so siya kung mamana taman sa wagan yan so ay tinudin siya na hadis kasi yang manaro benar ko ay bu aurat to mamana pun sa pusat taman sa lebihan taman ko lebihan ko pada mga ulama taman ko babao lebihan si ko pada mga ulama so apende sana langon ana dalilun manis si bu pangindut suwanto na imarayag dalil so Peter kasan kailangan na makakuwakasan ditar kesapangan kaso aurat ka mabubay.
So pagalin siya buwa may unto na aurat bubay na langon din aurat inun tabu so palada inian agu pagi parasyan naguliman yan siko sambayang uda pa kailero nona pa kailero naip na mapena sipungan yan taman sa parasyan ko tinugumang ulama pa sa lagi dengan harka kirik sa kitab wayo sifatul libas fi salah so rupa ano nitar siko sambayang masunat sing muslim masiming kanian sa nitar na mapia lumpio kaswallah na mas lebih pengertian pikiling ano mana usunga si ko deto na namiagerti kana mi pia kana minggung kana ming berang-berang sana na oriane na mega pengadep ka ko deto mangadeto gitu so Allah subhanahu wa taala na di ka pia sina ada kakaya ti usabada mga pada mga ta gitu si Umar bin Abdul Aziz sama penutul rekannya na sa kapepe mirpiu na gudini yang dikan di tapi pikir-pikir sung sama kita na so pirpimina sa kabagari na so pada mga bangala o mga prince mga petsa na mga dato si kumaseran na pipi ang bangala iyak ito sa kala pirpima matataguro Allahu Akbar anto na si limitado ora to mamagu ora to bubay si ko bubay yang takama mama so ora tige no mama ko bubay asong ora to mama ni punsa posot taman sa lab giso ora ta haram bub kilay ipunsa posot si ikutin gumawala mga Hanabila Saudi na saman sa di mau mapansulab ana mga pada tinatama ulab na orat so sito pagnut si ko hadith upama ako nang ilangan ay mapinapakalpas sa kulab may namya korek na sulab na maalang-alang ka so sumama na ipun sa pusot taman sa lab gu ginan so aurat haram mo pagilawi sa gu ayam mutuin man so si ko sambay na taman sa waga na kailangan nasap nga giti isa Allahu Akbar manda sana na mga iliyak na mga ta adi simay na sa pangawagan nina so pada mga ulama napakasulniran minus na medusa ka o dinat so sambayang ka na di matariman so man sububay nalangon dun tingin aurat siko sambayang inutabutiyan so parasyan agu so paladiyan agu so paloniyan paladuwain yan uliman yan takapaladuwain yan naginanti ni mga aurat o bubay fa in kanat bi hadrat rijali ajanib na amay ka mga mama kana ba niyan pamilya na langon niyan sa pangan agyang kaya paras pala dalima agu palad ay Pace sa masala anda mana tigyan ni kapsumengi ko sambayang amini bagak kasi ko masa kaplayaleg gingaya apagalinian saya tina mangkanu ayame tinga sumato na tadi na sisiran sa layagan sisiran na trabil na galabat miya taban siran o turo giran ana de siran mamakano inunta na kaya pakana yun ibarat muna miya kaliwa na gina hadisya kasunyo Rasulullah na isa miya ang gulaw la saging nga inalunin siya ako kuman wala na hadisya agyan nga inalunin hindi naman tiro ba hadis gina hadisya na ayati na sunat kagiyuti miyang gulaw Rasulullah na ayat hawalo min makanihim mawasiran si kudar peran na kinwa sana dili mangola ibarat na sa kwarto na rong atiyo dugagu rong komen di simbayang na yamap ya na may kapsumay nga sa subuh kag miya kanaw kana lasit ibarat na di kapsumay sa gyung utak kwarto kami alo sa hadis nga ngayap kulo la sa amyo la sa penutul ni na miyo la Rasulullah tina pitur Rasulullah ginaler pa mga setan di kanu sip simbayang so isa utwa dalil sa sudar pa setan di kapay budi simay la idut toilet au di na mga rasi kun ni sumadar pa kid na setan di kapay budi simay sota Natine sunat na mabasiran yung tadar pa iran, mamagabdas siran, magbang suisa kiran, ko mamat suisa kiran, sakap sumengiran, ko kakematiran, wid na pa na nila na sunat. Mga sunat siran na usirang kemat. Na uri na sumen siran sa salatul subah, uri na salatul fajr sa giyang kaya kitab. So tigin sukap keelin unyat o tao si ko masadis kanyan di simbayang. Langun tingin na galbok na didin kepakay ubeda maniniaton. Gudidin tiyen ke pakai wala yajuzu taghyir au di ke pakai alinan suniat otau gira miat tendu barat ya napi mianiat ya napi suming sasar ati nadi kak sumingan ana luhur na makam berngas di ke pakai uba saging otora sagina Allahu akbar na niat ya nah luhur na kiato sanya de bisma siming sasar ati di kasar bednya na di ke pakai makam berngas sakanin di pentingin kepakaya bagung mirawa sumeng ako sa sunat tarangkom kana na upa maka sunat to na mapakatan na ito no tasang sunat kag Yesus sunat na dua si kaklase
sunat ada na rangkum agu sunat matatandu pikirin ada pikirin okay da muskil okay na ikalilid na ad na mapipikir sa giyang utak sunat ka so kailangan na mga sunat ka gup ka pakitigin at tandu na ka so sambayang ka gira mararangkom mapinitan ka na matandun nga ba na laido sumiyaw sa paralo na kapakaid no to di na gumiraw sumiyaw sa paralo mataga ko badan tataram bisa na kapakaid no to ay importante na di nga sumbeng sa bada maninat kau na may minuminas na manit ka na para si Allah subhanahu wa ta'ala kung kapakaitigin si ku muslim o yajus ang kapakay si kudi sumbayang aalin niyan sunyatian fis sala sisis kanyan si ku sambayang ay baratyan na batadi na ma'mums kanyan o di na munfarid kanyan na suming si ku ka imami Audi na pun si ko ka imamami na sumiyong si ko ka terambisa na keripit tiyen so niat yan tiyen na keparan na pakambide na siya ko sunat siya ko para lo na di nga pabapili na sunyata amay ka ad na kebaya mutol si ko amay ka tiyan na miya betad umusalli na piyakadayan sumani niat yan kumasa di sembayang wajabat cala to batalat cala na miya bina sa sembayang yan makapunskan yan peruman maniat so maka purmans kanyan tigyan ya maniat inalin yan sipan ya sengor tigyan so musalli sa subadan yan din si tigyan sa Ka'bah kagito tigyan ini sugun wallahu subhanahu wa ta'ala na adman buwa hadis sagyang kaya inalin yan kasi yung kitab na mapunto kaya summary o Islamic jurisprudence na so gitu ay mana nila mga ito nino pangalan siya pada mga dalilo ito na Europaan as nditarn o tao si ko sambayang. Nditar sa Muslim, sa nditarn type yang keubay niya nagu ditin ke haram so nditarn o inunta na ad na sabi pa haram yan. Libaratin na haram ko mama so harir sotra haram si ko tao so nditar sa adin ay to tuladun ang mga adna niyawan yan, mga tuladan nagu haram tigyan na siko mama bubay o di na haram siko haram pantigin na tigin agyang kanan alagi din ng siko kapropano kasing bayang o bubay isang tigin na di mapia o di na haram absuno mama nagyang unta isbal mana isbal na pagpakasubraan so didiyang ka o agama barat yan na didiyang ka o agama siya buta man so siya yung bangala na dinyan tibuba na banyan siya tumiyang bol sa bangalan napakasobra na sa kamar yan na di YouTube ka pakay siko mama si mamusiko bubi na sa kamoto di ka pakay bupa kalapas sa siko buku yan so turun tanu wallah kamadalatan tuwa mga tao makasusugo sa giyang kaya lagi dia pitur yang saya pen dorpa ap sembayangan so tiyan so arod na langun netigin dorpa ap sembayangan ke pa sembayangan bu haram uba kon sembayang na betul itu di na madar pa mga resik lagi do kodala ko nutuba unta agi na hadisan odi na nanam sumakbara na di pan kapaba di sembayang sa palungan siya mga tao di pan kapaba di sembayang inon tabu baib sembayang sa makbara na so salatul janazah mana sambayang kumyatay kapaso sambayang na benar netro na mau masih kubur naru yang pisembayangan sa salatul janazah. Ikadua antigen na masunat tigen asembeng so tao si kulupa na gumapapakar kanian asembeng kanian sa firash mana firash na igan udi na hasir udi na khamra o importante na kapakay asembeng nga si kusala ko sa ay benatin udi na pagod mga ulama na mili dekataging asembengan ka. Kina di mapia so asembeng sa pom kay di mo batad. Nagu inalin niya siya mas kesakti nyo sambayang ayaw kita na darura berarti yan ka miyaka ano to ba umana miyaka ligid sumasgit na siskan na misuming saliw na kapato sarap kilin yan susap barnabog ka sa lakas sumasgit na maulad sumasgit na mala na yasimin sila saliw na ibad na syarat akap kapakain yan napkilin yan so kapusan asaf Gyuto sumipantagun si ko
kana ba sa sulda masjid ibarat yaman ka so tao so pamasok di sembayang na si sa sulda masjid ciran apia dinyam kile susapa ibarat to mga babay kaya man to namin isambi kurtinaan so kono mga babay barati na si sa kapusan na natiagul sa kortina nagito sa bapa so kita gulong sa kortina di nga kilay susap na kepa kayo to asara si sulda masjid kaya na minibago kang balitan no sa poro ipapuro sa mga bubay na isap no to di nga pan kilay susap na de baru muskilah aya na muskilah na di kepakay na bumiya kaliw ka sa masjid manam ya kaliw ka pang wala di na dingan kilay susap na aya patot na kiling usap ka andin ni kaputulian na miya pasad di ka pa ba pugunod si ko imam gitu isa kagya nakaran niya gingay oras itip tiro na sumipantagun si ko barat tap kipakay siap ngiro sira na sisi ako sa wala na kanagakan sumayk na pagunot ako si ko imam na di ka pa kayo bakon munot kagya di nga kileso sa ap o imam gukun na pepepan di nga pepepan kiling nga o pamaka apiapan no di nga kile usi ka sulda masjid na kasi ka sa liwa masjid kasi ka sa wala na kun ka sumayk na di ito pa kayo bakakiran munot di ka munot ko imam gumi susura taya so kumaka kita bu mga ulama tano betul mga ulama sa fiqh o di natigtano sa giyang basa English sa Islamic jurisprudence na may susuraton ano mga daliliran sa gitu dapat kukuman niya nagyang kutuwa so may na di mapiabo may ki so kapag imam o imam yung kino to lagi di Ibn al-Uthaymin rahimahullah so tigyan so muballig yung betul niya bahasa Arab ami kasi kas miya kalala so derpa na di keparo di keneg so imam na adin melo ya repeater pamakabud baka mesay sa bahasa English ana repeat si korko imam agmira Allahu Akbar nang giro mambu Allahu Akbar kana mi sampai si ko mga wawatan kay kapakadiran keneg na sagyang ko to oras na kakikinanglan na ako repeat na si ko masadi ng keneg gitu so may na upama kakailangan na pakatanugunan managsaliw na bapiapan di maulat na pakat adin na repeater pa ma repeat niya so kapangiraw imam Allahu Akbar sami Allahu liman hamida kagya sisa masaw nabi na kapag mangulo so daw mangulo lagi to mas mapia lagi di tigi Syekh Ibn al-Uthaymin rahimahullah aya patot na di maik so kabatiya sa Quran lagi mambu Ibn Syekh al-Albani sebut ngukatiro yan na di mapia maik so kamat nasa kamoto so kabatiya sa Quran kaso kamat di na eptiluan sa kamat na so mga tao sa sulda masjid na baso so makaliliw sa siliwa masjid na dito na kaya ni Sheikh Ibn al-Uthaymin si kumakitabin ang kutwa ito ba resulta yung utakap kumatiron sa mek na ad na mga tao ay kapsungin na masjid na may ko kamatan so isa to apagin ng kaantano inasap na nalo niya si agiya para makadungguag yung ambot yung tanwa kitab na kasaktigyan panso ay tingin naman piya sugup sumi nga mama na may kapsimin sa kanyang tigin na si sa sulda masjid na tigin na mapya na ayakaw kita pakasuming buti na kibagakan yung kapsimin na masjid na baad na mga sabab kiabugan sa lauda paros kanyan may tigin kaso bada masala inalo niya siya na may tigin kaso to na miyakatanod yung betingan miyag Islam so kafir o di na miyakasuti so haid na si tigin si Korean o kaya pakasuldo oras sa waktu na kapsumingan niya no to mana sibuton siya niya barat yan na miyag Islam so tao ada man na luhur nagyang utalhur na kapsumingan niya no to asar mambu na miyag Islam o di na sububay na miya dapat na makapsutis kanyan sa gyang utalhur na badun ekya pigu na si ko asar na dahil sa pigu si ko luhur na si asar luhur na kabidan niya no to kagya dapat na mapsu na to maka sumbeng kanina to na des kanina sumbeng agi udi na pa nga balaga pigo na kabidan eno to inshallah na sopatan tanong besi ko de mga oras bala sang kan wallah si ko kya pa makin gyusag yang kay mapya kap kagabi-gabi niyan
Paninta ko Allah makuan niyo so membegini miyatik sa gyang utua pagariakan insana kana si Profesor Jawa da pemangin kuniman to paninta ko Allah mapia tanulangon bana mi turakan si ada niyo kaswatan na makanggikan wa maaf wa demana mian giwa mapia na taufikana na punsi ko Allah lalayo na kan pagali nagyang oras tano na udiap kali na uman ni alas 4 taman sa alas 5 si sagyang kaya gawi ya jemat iningaran ang tanong sa usayan ko mga kukumang kuwagama di tanong si di mamagusaya kalo-kalo na ayan tap tanong saya na sa mga tawa di silang keparo ubasiran kumadung mga madrasah na si silang di mapa makinig sagyang kay FM tanong FM 95.5 kul FM giyang ay di eksesi kaya kalema na yung buturun ibigay wallah sumapipikiriran amapya sabab sa giyang ko tafsiran ni kasababan salita no di ka pa magin ga gu pinalamatan tanwag yang mga engineer saya ko kapag sisirar katano saya sa giyang sa bala kwarto yang ota chief technician na siran ulinto nga ugiyang adi makasugulya dua engineer sirali Laria Gusi Arji ibu kairan wallah sa mapipikiran na mapya bakos kanudum salama assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.